I am home! Nasa bahay na ako mga palangga. So, 3 hours lang ako ngayon sa trabaho ko. Well, supposedly 3 hours. Pero, alam nyo ba kung ano yung ginawa ko ngayon? Oh my goodness, I really lost the plot today. Kasi, supposedly, matatapos ako 10:30. So, I started 7:30 to 10:30 sana. Pero, hindi ko alam kung ano yung nangyari sa akin ngayon. Pero, nag-assume talaga ako na 10:30 na. So, umalis ako sa trabaho ko 9:30. So, hindi man lang ako pinigilan ng mga katrabaho ko na, hoy, bakit ang early mo? Hindi pa 10:30. Hindi talaga nila ako sinabihan. So, pagdating ko dito sa bahay, si Mr. gulat na gulat. Sabi niya, why you're so early? Is there something wrong? Tinignan ko yung phone ko. Hala, 9:45 pa. So, yung utak ko, hala, nagpa-fight na sila kung ano ba yung gagawin ko. Babalik ba ako sa trabaho or hindi? Kasi kung babalik ako, by the time I get there, mga 10 o'clock na, then kailangan ko pa magbihis. So, kailangan ko pa mag-hand washing, mga routine namin. So, by the time na gawin ko yun lahat, so mga 10 past 10 na ako makaka-start ulit ng trabaho. Iba tatapos ako 10:30. So, tinawagan ko yung katrabaho ko and I said, I am really sorry na I left early. I did not realize. I thought it's not 10:30. Sabi niya, I really thought that why you left early, but don't worry. We get things done. Hala ka, na-guilty talaga ako na-guilty talaga ako. Kasi noon talaga sa trabaho, every other weekend, 2 hours lang ako. Pero, change siya ng manager ko to 3 hours. But, yung change na yan, mga 6 months ago. So, matagal-tagal na. Hindi lang niya change na kahapon lang. So, matagal na yung change. So, parang, hala, ano yung ginagawa ko sa sarili ko? Patay ako nito ng manager ko. Hindi naman busy ngayon. Ala, uy na ako. Anyway, maglalaba muna ako, ha? See, tingnan nyo si Mr. Sobrang good ni Mr. kasi sinampay niya yung mga nilabahan ko. Nga pala, he's having his lunch kasi lunchtime na dito. Nasa labas tayo mga palangga kasi tingnan nyo kung ano yung ginagawa ni Mr. So, yung old strawberry bed kailangan natin siyang bugkalin, but first we will get all the strawberry out and then we will clean the bed, then tapos we will plant them back again. What are you doing? Well, You're cutting the edge? I'll cut right round, so when we do rotivate it, it'll break away, you see, and then it should hopefully be squarish, shouldn't it? Up. I'll dig them. We will dig them? And then you pick them. Hmm. And just put them. Them ones we'll keep in one pile. These ones in another. Hmm. Right. But we'll once we've got them dug up, they won't have a bit of water on them or whatever, just to... They're probably alright, it's just have to be careful with sun, that's all, from drying off. Yeah, I see. And then... Why you put that? What? To keep you straight? Straightish. Tingnan niyo kung sino yung audience namin. Yung mga bata. Sorry, sweetheart. Huh?
So, dinidig namin lahat yung strawberry, well, as much as we can. Then, iro-rotivate ni Jan yung strawberry bed. Yan. Yan na si Mr. Oh. Kinuha na niya yung rotavator. Alam niyo mga palangga, yung mga strawberry na dinig natin, hinihimay ko sila para makuha yung damo. And, napansin ko, meron silang mga bulaklak, yung ibang nadig natin. Pakita ko sa inyo ha. Sana ba nga. Ito oh, flower yan. Hindi pa siya bumuka pero flower yan. And dito rin ito yan. So hopefully hindi sila magtampo kasi dinig namin sila. Nandun na si Mr. Oh. Thank you, sweet. Apple juice, no? Pineapple. Pineapple. Thank you. Very refreshing. So, itatanim natin ulit yung strawberry. So, yung bed natin, ito na. Medyo malinis-linis na siya. So, I need to help Jan now. Before he will be mad at me. So, ito na mga loves. Tapos na kami sa pagtatanim ng ating strawberry. Yan talaga. Hindi sila linya talaga. Hindi sila uniform kasi yung iba minadali na talaga namin kasi it's quite later now. So, iiwan ko na si Mr. dito. So, he will water our strawberries and pupunta na tayo sa kitchen kasi kailangan na nating magluto. So, yung tea natin for today is bolognese. Bolognese pala. Not bolognese. Bolognese. So, simply lang. Not as, not as complicated. Then, magka-garlic bread kami. Then, kailangan natin itong kunin yung ating mga sinampay later. Ay! Lumipad yung sombrero ko. Yan. Hello, Pipa, Phoebe. So, ano na nga ba yung time? Yung exact time is 4:34 na ng hapon. So, it's quite late. Kasi normally, pag ganito ng oras, malapit na tayong matapos sa ating pagluluto. Pero this time, magsisimula pa lang tayo. So, maghugas muna ako ng kamay. And, kukunin ko yung mga ingredients. Hiwain ko yung onion. Yung mince natin, mince meat. Defrosted na siya, which is good. So,
So, yung water, kumukulo na. Nilagyan ko na siya ng oil at konting asin. Dadamihan natin yung pagluto ng spaghetti kasi I'm all day tomorrow at work. Yan. So, magbabaon tayo. And as you can see right now, I am chopping the onions. In fairness ha, yung onion lately, hindi ako pinapaiyak. Then, meron tayong ano dito. Mushrooms. Did you water the plants? Watering Huh? Watering now. Oh, I see. Sprinklers on. Ah, the sprinkle is on. Actually, I won't switch it off. I left that saucepan and then give me some more later. Okay. Yan na, tapos na tayo sa paghiwa sa ating mushroom. Ayan naman. Why it's so dark? I'm against the light. So, ngayon naman, ilalagay natin ito. Garlic and onion. Hintayin na natin maluto yung ating garlic at onion. Ako, ang bango. Sobrang gutom ko na talaga. Nilagay ko na yung mince. Yan. While naghihintay tayo na mag-brown yan, kailangan din natin i-prepare yung ating garlic bread. Hindi naman sa prepare, ilalagay lang natin sa tray ba para ready na for later. Ito. Hindi ako magga-garlic bread. Yeah, hindi ako magga-garlic bread. Mixer lang. So, just 2 slices of garlic bread. Starting to be brown. So, nag-brown na siya. Lalagyan ko lang ng black pepper, kaunting asin, para naman may lasa tong bolognese natin kasi ano talaga, wala akong yung sauce na ginagamit ko kasi pa ako talaga nag-bolognese. Gumagamit ako ng sauce yung Filipino sweet style na sauce at wala ako ngayon, so lalagyan ko na lang to ng ano ba yung tawag? Tomato puree and then tomato ketchup na basta makikita nyo later. Ilalagay na natin yung ating mushroom. Yan. Medyo maliit yung lid natin kasi itong frying pan, nung nabili namin to, wala siyang lid. Itong lid na to para to sa isang frying pan natin. Yan. Pwede naman. Kailangan na natin i-stir yung ating spaghetti. Yung apoy niya, in the low heat na siya kasi yan na, ayaw nating ma-overcook.
Dahil wala tayong red sauce na pang-mix sa ating bolognese, gagawa tayo. So, itong sauce na gagawin ko, it's not recommended kasi first time ko din itong gawin. So, please, wag niyo akong sisihin kung itatry niyo to sa bahay niyo. So, gagamit tayo ng banana ketchup. Itong nabili namin sa Oriental Shop. Gagamit tayo ng tomato puree and tomato ketchup. So, hahaluin lang natin sila. Yan. Itong tomato puree, paubos na siya. So, uubusin natin ngayon. Ay, marami pa pala. Hindi ko na lang uubusin lahat kasi marami pa siya. Sayang naman. Lalagay tayo ng banana. Medyo may pagka-sweet kasi itong banana ketchup. Itong banana ketchup, hindi bet ni Mr. kung gagawin mo siyang sausawan. Kasi ginagamit ko kasi to pag naglulumpia kami, pag nag-i-spring roll kami ba. Ginagamit ko to pang sausawan sa lumpia. Masarap. Well, nasasarapan ako. At minsan, ginagamit ko din to pag nagkakawali kami, naglilitsyon kawali. Ang bet talaga ni Mr. na sauce is yung Mang Tomas na all-purpose sauce. Yan yung gusto niya. So, ito na siya. Haluin natin. Lalagyan ko siya ng kaunting asin. Sana ba yung pepper natin? Dito yung pepper natin. Yan. Oh, kailangan ko lang siyang i-drain ng kaunti kasi tingnan nyo. Sobrang daming lumabas na fat sa kanya. So, drain ko lang siya ng kaunti, ha? Kailangan natin mag-iingat or else, oh my gosh, sobrang daming fats na lumabas, which is good. Hindi natin siya i-drain totally para naman may lasa pa yung ating ito. Yan. Kailangan na rin natin i-turn on yung ating oven para i-preheat. So, ito na, ilalagay natin dito. Kailangan ko ng 2 kamay. Sandali lang, ha? Lalagyan ko siya ng kaunting tubig para masimot talaga yung hinalo natin. Yan na. Then, hahaluin natin. So, ito na, oh. Meron na siyang kulay. So, para medyo masabaw yung ating sauce, lalagyan ko din siya ng itong Bisto gravy powder natin. Yan. Kailangan na natin siyang ihalo sa tubig. So, yan na. Ito na siya. Halo ko na. Ilalagay natin dito. Hindi ko pa natitikman, so I don't know what the taste like. I hope lang talaga okay yung lasa niya. Kalimutan ko pala na meron tayong fresh kamatis. So, mag-a-add tayo. Ilalagay ko lang sila sa microwave for 30 seconds, then babalatan natin. Ito na siya mga palangga. Akala ko pag minicrowave ko siya, or lagyan mo siya ng mainit na tubig, madali na siyang balatan. Kasi nakita ko tong hacks na to sa Facebook ata. Minicrowave niya, and then yung
skin ng tomato. Pinil off lang niya very easily. So, na-curious ako. Well, hindi ko na lang babalatan kasi I'm just making a mess right here. Then, hihiwain ko na lang siya ng very finely. I'm trying. Ako talaga, hindi ako mahilig sa kamatis. I don't know why. Na-discourage lang kasi ako nung bata ako. Kumakain ako noon ng kamatis. Pero, basta bad experience yun. So, since sa incident, hindi na ako kumakain. Lagay na natin dito. Then, haluin lang natin mabuti. Kailangan na natin itong tikman, the moment of truth, mga palangga. May kulang. Lalagyan natin ng basil. Kaunti lang. Sobrang kaunti lang. Alam nyo kanina, itong ano natin, bolognese. Gusto ko sanang lagyan ng hotdog kasi meron tayong hotdog sa can. Pero baka hindi magustuhan ni Mr. Maglalagay din na tayo ng oregano. Kaunti lang, tadyatan siya. And kaunting parsley. Yan. Then haluin natin. Yung tikman natin ulit. Ang sarap. Tea is ready! So, kailangan na nating i-drain yung pasta. This is mine, that was yours, so not the union again. So, yung kailangan na nating i-add sa ating sauce is mozzarella. Ayun ang bahala kung gusto nyo lagyan ng mozzarella, pero ako gusto kong mag-add ng mozzarella. Yan. Then mix natin. One thing for sure tonight, makakatulog kami na mahimbing kasi it's hard work talaga yung pagdidig, pag-rotivate ng You got a ating... plate for garlic bread, or we just put it outside of our plate? You're only having a garlic bread. I'm not Only having... Yeah, only you. Cool then. Right. Then for top, just sprinkle parmesan. This for tomorrow, yeah? Yes, please. I'll do. Oh. If you like it. Garlic bread. Whew, hot. So ito na yung finished product. Homemade bolognese. So this is it. This is for Mr. And this is mine. Okay. Tapos na kaming kumain. So ngayon naman, kailangan nating maglinis sa kitchen. Ilalagay ko muna yung pasta dito sa container na dadalhin ko tomorrow. Yan. So, yan na. Hindi ko muna siya i-close kasi medyo warm pa siya. So, ito naman, kakainin ko siya sa breakfast for tomorrow. So, mga palangga, ito na rin yung vlog natin for today. Maraming salamat sa walang sawang panonood. So, I'll see you in my next vlog. And mag-ingat po tayong lahat. And bye! Mwah! Mwah! Bye!